Sobrang saya. Ay, Uy, nagka-traffic. ano? Ilang grabe dito mga kaibigan. Grabe. Yan na. Yung dito naman, paano? Pauwi. Yan na, pauwi doon. Yung isa naman, sa kabila ay papunta. Papunta yun, papunta yun. Papunta yun. Papunta yun, mga kaibigan, no? Papunta yun. Tayo na sa gitna ng highway. Gitna ng highway. Nasa gitna na tayo yan. Nasa gitna. Yun! Ayos! Gitna na tayo, mga kaibigan. Dito yung pa-uwi. Yan na. Pa-uwi, nagkakarera yata to. Yun na. Ito, pa-uwi. Papuntang ano to? Papuntang Rosito. Papuntang SM. Papunta yun. Yeah, boy. Grabe yun, mga kagengeng, no? Grabe. Sobrang grabe talaga yun, mga kagengeng. Yun, no? Wow, sobrang ganda dito. Special. Yolo. Special dito na, mga kagengeng. Yan, dito tayo pupunta doon. Baka tayo shout out na, mga kagengeng. Shout out, out. Ay, kagengeng, ha? Yan, woo! Flyover, papunta na sa ano, Jeng? SM. Papunta sa SM yan, mga kaginging. Ay, CCTVD. Yan na. Hindi naman ako takot eh. Sige, takot. Grabe mga kaginging, nandito kami ngayon sa flyover, mga kaginging. No? Ito, may bagong trip na naman tayo nito, mga kaginging, oh. Woo! Ito pumunta sa SM naman. Kung kayo familiar kayo dito, ito yung intersection. Ito pumunta sa SM, mga kaginging, no? Tapos yung kabila, mga kaginging, dito sa kabila, pumunta naman to sa mga kaginging sa ano, sa San Fernando, no? San Fernando Palengke, mga kaginging. Tara, let's go. Dito tayo. Yan, no? Yan. Ito yung pumunta sa ano, sa San Fernando, mga kaginging, no? At ito siyempre, mga kaginging, yan yung mga pumutang ano, kung galing ka sa SM, dyan yung pumutang ano, kasi tawag nito, maraming parol. Yan, mga parol yan, mga kaginging, no? At siyempre dito sa kabila, ito yung punta sa SM, mga kaginging. Yan, no? Pumutang SM naman dito, bandang kaliwa, pumunta naman sa kanan yung San Fernando. Sabi ngayon si Jingjing. Wow, Jing! Woo! Grabe, mga kaginging, tara, let's go, let's go! Tindi ka! Hindi makatakbo, mga kaginging, kasi ano ito eh. Ano kasi tawag ito? Ano, bakal, oh. Bakal, mga kaginging, grabe, oh. Ganda pagmasdan, ha? Ay, may CCTV pala dito, kaginging, oh. Oh, siguro may CCTV rin sa dinadaanan natin, mga kaginging, at sa kabila, oh. No? CCTV rin dito. Kaya grabe. Woo! Maganda dito sa flyover. No, napakaganda dito. Woo! Grabe. Woo! Ilangan nakakahilo. Na? Saan? Oh, grabe ito yun. May CCTV. Bawat ano yata, posting, mga kagingin na tayong CCTV dito, no? Para lumilitaw na kung talagang na-accident ka. No? Grabe ito, mga kagingin. Oh. Jing, dito. What's up? Tara, takbo ka dun, Jing. Subukan mo tumakbo dyan, Jing. Okay, bawal. Jing, may CCTV rin pala doon, no? Ngayon rin namin nakita, mga kajing-jing yan. Ito, tinan natin. May CCTV rin pala dito. Yung WhatsApp, oh. Hello po. Ano, umaandar yung CCTV. Ano, napapansin yung mga kajing-jing. Ha? Ito, oh. CCTV. Hello po.
Ano siya kaya dito? Ngayon ko lang naman si mga hindi may CCTV dito talaga. Oh. Ito yung isa pang CCTV ito. Yan o. Hindi ko alam kung bakit dito. Yan ito mga kagingin. CCTV dito. Let's go. Hello po, Amating. Hello po. Jing, CCTV. Grabe oh. Ganda yun, laki na truck din oh. Grabe oh. Kakaano rin pala dito no. Dito pala ang palikuan mga kajingjing oh. No? Oh grabe, ito truck oh, laki oh. Woo! Dito maganda mag-vlog. Kasi dito talaga hindi ka maubusan ng content. Grabe dito. Kinalas ka na hulog. Yung kinalas mo? Yung pinagpan kinalas mo no, Jing no? Oh, grabe. Woo! Yung mga CCTV dito, yung truck oh. Yung truck, ang ganda oh. Uy, nagka-traffic oh. Oh, nagka-traffic yung mga truck dito oh. Dami oh. Tara dito tayo. Bakit? Bakit nagkaka-traffic kaya? Shoutout oh sa mga truck. No? Dami oh. Bakit kayo nagkaka-traffic? Bakit kayo nagkaka-traffic dito? Ang loob-loob naman itong daan na to, 2 lane. Mabali pala ano mo yan. 4 na lane yan, nagkaka-traffic pa. Ayan oh. Grabe. Woo! Ganda naman dito. Oh, hindi ka na magkabanggaan. Ha? Hindi ka na magkabanggaan. Oo, nandun no. Muntik na, Jing. Hindi na magkabanggaan daw, mga sabi ni Ging. Yeah, ito. Woo, grabe. Masaya ba, Jing? Oo. Sobrang saya. Dahil dito na tayo mag-content. Ay, lalaki mo. Yun o, no? Truck na nga na, ang gas. Ang mga Ging. Grabe oh, nadaki. Dito yung maganda, dito yung maganda. Ito titingnan mo talaga dito. Ito yung maganda. Yan o. Truck o. Woo! Ganda. Ganda magmasdan mo. Hindi lalo na pag truck yun nandito sa itaas. Tsura yung Ging. Sino natin mga Ging yung mga truck dito? Ah, nakita mo yung kuha na yan. Ganda no? Ah, yung truck. Ayun o, nasa harapan natin mga Ging no? Ganda. Yan, yun yung truck oh. Oh. Ganda no? Ha? Jing! Paano yung tsura yan, Jing? Ano yung tsura mo? Para nangangalakal. Hindi ako nangangalakal. Ayan. Hindi ka nangangalakal, Jing. Ay, mga truck oh. Kaya, ha? Laki ng ilong. Ano, ilong yan. Hindi na kami nahiya. Nandito na kami. Pinagmamasdang kami dito. Oo, oo. Yung truck ko, ito maganda itong truck. Ano, ganda ng truck. Oy, ganda ng truck. ito na-invento namin na ano. Pero kasi nasa flyover kami ng ano. Yan o. Ha, nasa SM. Puro truck yung maandar dito. Oh, napakaganda dito. Ayan o. Puro truck. Oh, nasa itaas kami oh. Mga trip. Oo, nag-overtake ko to. Kala mo, napakabilis. Kaya dito man namin tatapos siya. May video ni Jing. Jing. Oh, Jing. Ha?